Ara babies! It's me Aran. Welcome back to Ara Vlog. So for today's video, gagawa tayo ng video at ang video na gagawin natin ay Banoffe, ang bestseller ng aking tita Jaja. How to make Banoffe. So ayun, gabi na kasi. So ito na yung una kong ginawa nung umaga. So yun. Ito po yung way para po makabuo po ng mga crush na grahams. Para po makatipid din po. Since wala tayong food processor. Ano po siya? Finish. Start. So, ito po yung mga ingredients namin. Ito po yung muscovado. Ito po yung Alaska. Ayan. Tsaka po butter. Ngayon po, gumagawa po kami ng caramel. I-mix-mix lang po natin ng mabuti. Para po matunaw na po yung butter. Guys, nilalagyan na po namin ng condense. Mga Ara baby, sisimutin lang natin siya para hindi sayang. Ara babies, mix-mix lang natin siya. Ayan na po Ara babies, lumalapot na po siya. Ayan na po yung caramel natin, onting-onting mix na lang po natin. Ayan po Ara babies, tapos na po natin siyang i-mix. So, Ara babies, ayan yung ginawa ko kaninang umaga. Ayan po yung kanina natin ginawa. So, ayan na po yung biscuit natin. So, Ara babies, ayan na siya. Pinag-combine lang namin yung biscuit tsaka butter. Mas maganda po kung durog-durog po yung biscuit. So, ayan po, nilalagay na po namin yung biscuit sa lalagyanan. Dudurugin pa po namin onti kasi po may mga buo-buo pa po. So, Ara babies, kailangan lang nating i-flat yung biscuit. So, yun po yung way para ma-flat natin yung biscuit. So, ayan na po yung finished product natin. Ilalagay muna natin siya sa freezer para tumigas siya. Balikan ko na lang kayo. So, ayan Ara babies, nilalagay na po namin yung caramel sa crust. Po siya ulit. I-spread lang po siya.
syempre, i-freezer na natin siya. So, syempre, i-freezer na natin siya and gagawa na kami ng whipped cream. And ayun, balikan ko na lang kayo. So, ara babies, prepare na po natin yung whipping cream para sa toppings ng ating Banoffe. So, kung wala kayong mixer, gamitin nyo na lang yung whisk na yan and yung bowl para makatipid din, diba? So, mix-mix lang natin siya hanggat sa mag-turn siya ng foamy. So, dapat po ganyan pong texture yung gagawin nyo pong whipping cream. So, lalagay na po natin siya sa freezer. Ayan na po yung kanina nilagay natin sa freezer. Ayan na po siya. Ngayon po, maghiwa na po kami ng saging or banana. Yun. So, di ko na po ipapakita yung paghihiwa po ng saging kasi po baka po gayahin po ng mga nakakabata po sa akin. So, ayun po. Inilalagay po siya dyan kapag kanap na ano na po na slice na po siya. Ayan po yung ginagawa. So, ayun po, na-flat na po namin siya. So, ngayon naman po, ayan na po yung whipping cream. Ang gagawin namin. Lalagay na po namin. Isi-spread na po namin. Ilalagay na po namin yung toppings na whipping cream. Yan. Simot lang po namin para po hindi sayang. Yan. Yan po, ipaplat na po natin at i-spread na po natin siya. Lalagyan na po namin siya ng topping. So, ayan na po yung ating finished product. Ayan na po siya. Ayan. So, yung nilagay po namin is chocolate po yun. Hindi na po namin sasabihin kung anong tatak po yun. So, babies, that's for today's video. I hope you enjoy. And if you did, please give a big giant thumbs up and mag-subscribe na kayo sa YouTube channel. And ring the bell if you want more videos. And read nyo din yung description box para makita nyo doon yung mga social media platforms ko. So, ayun lang. Don't hate, spread love, no copycat, no cheater. Keep safe.